Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Naimatangan digiti umili kang runaanen digiti empleyado iti gobyerno lokal iti syudad Tilawag ti State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. baben iti live stream ang naangay iti multipurpose hall iti syudad. Imununan ang nakasarsarita ti news team digiti sumagmamano nga umili kas kadigiti mangalap ti nagtutubo. Iti laing daw dawat daket iti panang tutok na kadigiti agdama panlubog asang sangwenda kas iti epekto iti saan na nasaya at panawen kinadadupay at trabaho. I know na bata pa lang po kami, but we know na may maiko-contribute din po kami mga kabataan. Kahit may lang may daw-daw sir, dahil tulong ko ma sir. Dahil yung bayag meet, dahil yung bagyunan, 2 weeks in. Well, sir. So, ayuda lang ko isang kabasi sir, may tulong iti pang pamilya. Iti sona ti Presidente, aminado asaan amin na Pilipino ket na benepisyaran kadigiti balay giti gobyerno kas iti panagbaba ti inflation rate kinadadu a trabaho. Malinaw sa akin ang mensahe ng naging resulta ng halalan. Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay, kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Di karina ket iti panang paigteng na pa iti panagserbi ti gobyerno ang makatulong amang palag-an ti biag ti tunggal Pilipino. Sumagmamano kadigiti kalikagom naket iti pan nakapasaya at pa iti kondisyon digiti mannalon iti pagilyan, babaen iti pan nakaipatakder ti rice processing facilities. Pan nakapamoderno iti wagas ti panagtalon, ken pan nakaipaay ti land title kadigiti mannalon. Pan nakaipasigurado ti ad-adda nga accessible a kuryente ken danom, ken pan nakaibaba ti presyo na dagitoy. Manamnamamet ang maipaayanen ti overload ken overtime pay digiti mangisursuro. Ken pan nakapatalged iti sistema ti edukasyon ken kasasaad dagiti agad-adal. Maraming mag-aaral ang nakakaranas ng bullying o kaya ay nagde-depress. Binabantayan din natin ang mental health ng ating kabataan. Magdadagdag tayo ng mga school counselor na magsisilbing sanggunian at gabay nila. Naglaan tayo ng 1 bilyon para makapagtayo ng mahigit 300 barangay child development center at bulilit center sa buong bansa. Inpanamnaman na pay nga agsungbat digiti adda iti likudan digiti palpak a flood control projects. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. The Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. Maragsakan met ti City Administrator ti Siyudad Tilawag, akaraman kadigiti prioridad ti Presidente ket ti edukasyon. Kuna napayan na saya at nadakamat ti Presidente iti bukod awagas ti administrasyon na iti laban kontra illegal a droga. Inayon na nga addangamin iti nagdumaan ti dati ken nagdamang administrasyon pakaseknan kaday ti abanag. During the time of the Duterte administration, it was truly controversial that the war on drugs is concentrated in the grassroots level, meaning yung mga low level street value na mga buyers, yung mga sellers. Tapos ito, ang goal naman ng ating pangulo is yun nga yung to prosecute and to find these big players. Mark Magdirila, Balitang Solid North.